You need to prepare Longganisa, Lumpia Wrapper, carrots, garlic, onion, pepper, garlic powder, salt, and parsley. Alisin po natin sa balot ang longganisa. Ang pinili ko pong longganisa ay longganisa Imus. Andito na rin naman po kami sa Imus. So, yan po yung sikat na longganisa dito. Pero pwede rin po kayong gumamit ng hamonado at iba pang uri ng longganisa. I-add na po natin yung salt, pepper, at garlic powder. Pero kayo na pong bahalang magsukat. Depende po yan sa panlasa nyo. Kung gusto nyo po medyo maalat, dagdagan nyo po ng asin. Sabi nga sa kanta ni Sir Ray Valera, pangako sa'yo, hahaluin ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. Painitin po natin ang kawali at lagyan ng mantika. Ilagay ang bawang at sibuyas. I-Ray Valera po ulit natin yung garlic and onion natin. Ilagay na po natin yung longganisa. Dito pa lang po sa part na to ay amoy na amoy nyo na po yung longganisa. Ilagay na po natin yung carrots. Kalahati lang po ng carrots ang nilagay ko para di ganun kadami carrots. Haluin lang po maigi at magsaing na po kayo. I-transfer lang po natin ang ating longganisa sa isang lalagyan at palamigin. Ilagay na po natin yung parsley at huling Ray Valera na po natin ito sa ating longganisa. Sabi nga ni Michael Buffer, let's get ready to balot! Para lang po tayong nagbabalot ng turon, lumpiang toge, at lumpiang Shanghai.
A few moments later. Painitin na po natin yung pan at lagyan na natin ng mantika. May iba din kami na variation na ginawa. So, panoorin nyo na lang dun sa tikiman portion. So, andito na po tayo sa ating tikiman portion. So, halika tingnan na po natin. So, ito po yung itsura niya. Gumawa rin po ako ng suka. So, naririnig yun naman po, wala pa siya. Crispy na talaga. So, tignan na po natin. Saktong-sakto po yung alat niya at malalasahan niyo po talaga yung longganisa. Malinamnam po siya. Perfect po siya for merienda, lalong-lalo na po pang ulam. So, gumawa rin po tayo ng ibang variation. Nilagyan po natin siya ng cheese. Pwede rin po kayo mag-add ng kung ano pong gusto niyo na ingredients para po dito sa ating lumpianisa. So, dito na po nagtatapos ang ating video. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. At wag nyo rin pong kakalimutan i-hit yung bell button para lagi po kayo updated sa mga latest nating videos. So, hanggang sa susunod po ulit. Jamata!